Rubis Mamihan Kainan. Yung mga nakadikit na mga shoutout sa mga nakadikit na when I believed in forever and everything will stay the same. Now my heart feel like this summer when somebody say your name. Cause I can't reach out to call ya, cause I know I won't make. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Everyone's gonna be alright. Gonna raise your glass and say, here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the one here today. Toast to the ones who lost in the way. Cause the drinks bring back all the memories. Memories bring back, memories bring back you. Do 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 do. Haji nga road LTO sa yata ni ay so kapag papalabas ng Pangasinan walang checkpoint yan pag yun lang pagpapasok sana mga bangki-bangki. Up 1047. Saan ako ibal numero teta? Ay, hanggang gano'n. Hindi tayo doon ako. Sabi niya pre, sabi niya dalang tayo nag-imat sa morno ka ng kanto. Ito mo igam na. Kasi muna ako. Bakit ang natin nagsumorno ka kanto ata rin. Ata na inip pa yung pwede. Ang rumor tayo ko, di malpas dito yun. Ay natayaw. ata naka-blow At sumorno ka kanto nga makita mo. nga pagpakanawan niya Pasangon pakastay. Kasi mo na ata na pre. Andiyan na tayo karot pasangon na. At pinudum lang nga dito. Ata na ata tayo ni. Ata to. Papantay jay, papantoy. Patay. Tapos sa rumor jay. Why na gana na. Tansan na eh hatay 125 ba dyan? Sige. Hey, nag-flasher mo ito. Awan, naka lang sa dyan. Ay,
Good to see you again San Jose. Walang pinagbago, traffic pa rin. Ayan, so andito na yung mga brother ng aking motor. Ang daming baja. Mas madami ata sa Kabanatuan eh. Ano, City 100. Ay, lili ko pala. San Jose. Ayan, San Jose. Muna, bali na. Di ko nito mayat. Kaya man. Mali siya ka. Sige lang to. Rizal 5 gayam. Rizal 5 bago bungabon. Sige yo, sumurtak lang. Yun. Na? Una. Manginasal ka na? Sige. Radyo pa namon. Wah, naldaw mo tan eh. Yun na basura na iba. Siyang pinapangarap ko. Sa libo-libong pagkakataon na tayo'y nagkasama. Oh, walang pinagbagong San Jose, traffic pa rin. Hindi, may piton. Traffic. Ayun. No, guray tayo or martag karinderian. Ayun na nagduwa na. So tagi gini? Guys, Aji ni? kita nagbaliwan. One. Pwede dyan na yun. Sito na yun. Kailangan naman fishing down. Hello, so what's up everyone? Nandito kami ngayon sa San Jose City. Andan. Uy, manji ni boy. Dala ko doon. Ito siguro? Kaya may tinda kayong face shield? Sige po. San Jose City. Gini.
Pagitan to, bala. Ay, saglit lang. Shit, libre. Manata. Ang ganda. Siya nga po. Muntik mo na ka na? 10. Niskam mo man. San Jose. Sige sir. Oy. Gayaran. My brother. Yun, daming cellphone holder ka no? Kaya ang dami oh. Meron pang naka-face mask na badge ah. Kik. How many meters? How many meters? Oh, badge ah. Tila papanang ano. Baja. Kahit saan ka lumingon, baja. Bungabon. Madunggang kikiran ta oras. I-delete mo sa orasan ta ako, cellphone mo. At ano eh, ano ta? Bunbun naman. Nila. Tayo mati sa lusig nga Rizal. Atan eh, bungabon. Ajay. Madik na lang Jay. Saan sa ano yan?
Ate, low budget bungabo natin yun. Wag din San Nicolas sa atin eh. Oo. Kala ko dito kasi yung Kita mata nakaba dyan eh. Kita nakatarisikal na ba dyan eh, paing. Nih? Hello? Stuck. Thank you po. Guwapo, kuwata boy, kampo, kam army. damag na ko biro ka nakalay na pinito dito. Saan ngayon nung naka-stock 5 ka daw, sa di kanyang tatay nag-cut, nag-debit-piton tatay. Lapit na kami sa Bungabon. Hey, what's up everyone? Bungabon is coming! Prino. Ha? Kamu. Kaya mo talaga yun. Eh! Wow! Quality! Turan! Ayaw day 5 ba? Dabang, kernet ang damang. Ay! Daman to kumaan pala, magigidilit. Woohoo! Daman to kumaan, nagsublit na oh. Sarasan po dito pumuntang Bungabon. Ay! Shout out! Sana naman mag-back ride. Ay, meron pa. Ten! Okay! Nakanuulog to eh. Nagpixer ka boy.
May kwento kang pang drama na naman. Touch the floor. Libag, libag, libag. Wala ako, nakita ako, dapat nakasama mo. Mate! Ito magtid mo to GP ata eh. Ah! Adi talaga. Gwapo na eh. Quality. Hey, what's up everyone dyan? Kapangarap on the spot. Andito kami sa puntang Bungabon. Pare, mana ka ni Mia dito guys. Inalam ko nga. Karigatan. Kompleto kang to, di vaccination first. Yan, nyamot din. Harit mo kinunagpasit na daligta. Napapasin ka, Jay. Magpansay. O ka, magmagna ka ta. Magmagna ka. Inor. Wala ka lang. Iwa po, pang kandidala ka din. Oo, ano yun? Pag may salang atrakati yun. Get the Lamborghini. Lamborghini. Lan ulugan. Tagumatang. Sana ating na bike na. Bakit naman may sana tulungan mo kaya na. Siyempre, tsaka nagbasit ta plaka kung tadalig ko. Lakad na kada takot. Ayan. Hindi naman sa kanapataw. No andan. Ikaw, friendship goals boy. May sa linya ka ron. Dumabit lang ito record ko marutsudan eh. Tropa goals. Hanggang sali bala. Kita man niya si Tugan. Kapag cash niya ay. Lods, pa-subscribe. Hoy, dito. Un. Busin aja mesinnya. Woo! Wow! No? Di pa lungarod. Hindi, di isang kintin boy.
Ayan, so magtatanong tayo. Sir, nagpaalam ka po ba, sir? Ano, picture mo po. Kinakarod. Yung mga salatan niya. Tinay, kita. Sige. Sige, kita. Awan! One! Hali ah! Malat ti kawayan? 1, 2 1, 2 Okay, kitam. Siya mamat, picture na mamat. So, anak profile ko nga, pinapanaham ka. Yan. Santa Maria ako. Picture na mamat, boy. Di ba datay Santa Maria, boy? Barangay Santa Maria ito. Pag ina na video na damdaman ka dati wala smash yan. Damiyo kan smash nga. Tumurot. Di ba? Di ba pagpalikot pita tayo ko na dyan? Dapat nakikamo mo tayo tap no makita tayo Kaya video ano kung tayo. vlog nyo, kung ko man yan. Ice ka na rider. Marod. Tapos ko sniper 135. Nagbabatit pa dalugdan. Tapos dapat bakrib na nga. Nakapipe naman. O ayan, Rubis Mamihan Kainan. May mga nakadikit na mga kan. Shoutout sa mga nakadikit na yan. Oh, yes, Tigrio, Gabriel. Dikit mo rin. Opo. Taxi, G. Opo. Opo. Sa mga pupunta dito may iwan kaming kan. Diamond coating eksklusibo ng Team Kapangarap eh. Ayan. Ayan, tapos mag-iwan kami dito ng kan. Tatago namin. Buro redirect picture bag dito. Ay, picture naman ba? Picture mo lang. Picture lang. Sampu lang. Boom. Ng hangin. Tora tata nih. Pati lang talaga kanawan ti alanganin kanya. Pati nga yung trino ta. Oret tam may agkuesta na. Thousand years later. Wan malambot ton. Dumagasak pa iti ko ati kay Kuya Ira. Wala sa 4 nga yaman. Wan. Sige. Pagsakay nga eh. Ewan ah. Tuyak mo tan. Ay. Juran mo na lang. Naro, ako di tinagdalagak. O di send mo na lang sa pasend mo na lang sa messenger kanana. Mio Marimar.
Try ko pumila ulit ng bigat. May imbagam sa nga ako. Yan. Awan? Nangawan. Nabatik ko ram. Bon. Tapos nagpasirok sila na awit-awit mo. Pre-heated yung kawa. Nagpasirok. Tuloy ko mata. Akala ko wala, ba't kami meron na pa Xerox? Ano? Okay na yan yung kasama mo ngayon. Kung natatay, din pagkita jigid niya. Yung kasama mo kung ano. Tala na? Sige, ingat! 1. Ayan, so maghiwa-hiwalay na kami dito sa parteng Umingan kasi pupunta na akong Alcala yung mga yun dun pa sa Tayo tsaka San Manuel. Yun yung daan papunta dun. Basta ako, uwi na ako. Medyo inaantok na rin. Wala ba akong naiwan sa bahay nila Andre? Wala naman as for now. Makikita ko na lang na may naiwan ako kapag nasa bahay na, kapag kailangan mo na yung bagay. Yee! Okay, so hanggang dyan na lang ang aming quick ride and journey to Bungabon, Nueva Ecija. And hopefully sana nakita nyo yung daan, yung mga struggle na mga kasalubong nyo. Don't forget to subscribe our YouTube channel for our fun ride and for our journey to our future, successful future. And sana mag-success tayong lahat. Again, Tans TV and